Alarm system function. Guys, dulunta mo sa pag alarm ang function sa alarm system. So makakita man mo ani sa mga anong mga residential o kanang sa mga commercial building. Once i-on mo na musiga to, tingog to. Okay. So i-reset lang nimo na siya dire para mapalong. And then sa mga smoke, sa mga smoke detector po. What happened to you? Dire di ay wala din siya na off sa motong. Ay so sa kuan bod sa smoke detector sa i-install. Sa smoke detector, ganun na yun siya. Once siya once siya kasolan. Once siya mapula na siya, alarm na to. Delay. Masunog na lang yung balay sa pang alarm. Awa, bugay kayo. See? Reset rin po na. Once mapuha na siya, mauna na siya. Buta na yung pangangyay. Tandaan na itong aso. Yung alarm, hindi ako nagbalik. Reset. Pagbitas bikas. Kung mo, kuhan mo yun. Yan yung install. Hindi ko yun. Pwede siya niya na. Smoke detector. Once yung pulang, detect na siya. Alarm na to. Hindi.